good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Surigao, Macapagal Port para kunin yung motor na nabili natin sa Cebu. So it was found online and it is a 400cc motorcycle. So magkano nga pala ang bili ko? It's 100, more or less 155,000 kasama na po yung freight. So kung alam nyo yung motor na tinutukoy ko, comment lang po below. So I got it for 155,000. Okay, so let's go. So guys, I guess we got overexcited po sa ating motor. Alas 8 pa pala makukuha yon kasi doon pa yun mag-open yung office nila. So time check po natin ngayon, it's still 6 o'clock. Grabe, excited talaga. Kaya nga hindi na nga ako nakatulog kagabi sa kakahintay ng motor na makarating dito sa Surigao. So it was bought from Cebu, no? And it is approximately mga 10 hours na biyahe galing doon. So wala na tayong magagawa. Uuwi na lang muna tayo, magpapahinga, maghihintay na mag-open yung office. Tapos babalik na naman tayo. So by the way, habang naghihintay or pumapatay tayo ng oras, pwede po akong humingi ng suggestion sa mga pangalan, ideas, pangalan po natin sa motor. Okay, so at the end of the video, if you watch this, kindly put it on the comments box. Okay, thank you and see you again. Bye. Update, time check pala is 8:20. Hindi ko na inagahan kasi para sure. So nandito na po yung papel. Let's go to the port para makuha na natin yung sasakyan. Update po after mga 30 minutes of processing. I think we are ready to claim the motorcycle. So hintay na lang tayo para kunin ang in charge. So yun nga po, nagpa-process po ako ng papeles. Ay, napakainit dito sa Surigao ngayon. Buti na lang yung office nila dito is fully air conditioned. So makaka-rest muna tayo ng sandali. So on process na po yung papers. Hintayin na lang po natin. Nakuha na po natin yung sasakyan and it is the Dominar 400 version. and 53,000 pesos po. So sa tingin nyo, sulit po ba yung pagkabili natin dito? Let me know your view about it. Tingnan po natin kung ilan ang mileage nito sa pagbili natin. And it is 676. 676. Kita nyo po? 676 po. For 153,000 pesos. Sulit po ba? Let me know. Paki-comment lang po. Thank you. So Dominar, welcome to Surigao City and for more adventures, no, to come. So sa ngayon, maglilibot-libot muna ako. And thank you.
Shout out nga pala kay Sir Lance Lawrence Lopez ng Cebu City. Thank you sa motor na ito. And to all Dominar riders out there, good luck and ride safe everyone. Bye!